Water. Okay. Wala ka doghan, Mateo. Oh, what na? Gawas ng bato. What? Dughan kay bebe. Tanawa ha. Dughan Okay. kay bebe. Let's see, Be, kung napa... Oh, Oh okay. my God. Oh. Medyo katong may go sa school. Ma-damage. Mag-YouTube mo na siya. Magtanaw mga ngana. Educational. Nanahanday ka sa TV National Geographic. Enjoy ka. Tanaw National Geographic. Kay nice ka ayong mga animals. Nice kayo katong di kayo. May ra ka sa atong Gawas naman siguro sa imuhang kilo, nahulog. Medyo katong may go sa school. Ma-damage. Mag-YouTube mo na siya. Magtanaw mga ngana. Educational. Nanahanday ka sa TV National Geographic. Enjoy ka. Tanaw National Geographic. Kay nice ka ayong mga animals. Nice kayo katong di kayo.